Hello mga kaibigan, magandang araw. Meron po tayong video na ipapakita sa inyo. Ito po ay ang patunay ng produkto namin na Mabisa. Ito po ang armormatte motorcycle and car care solution. Sinusubukan gamitin ng tito ko kung maganda nga pa talagang resulta. Nakita nyo naman po, namumuti na siya guys. Halos medyo luma na dahil sa katagalan na ng motor. Almost 4 years na niyang ginagamit. Gasgas na rin siya. Ayan. Try niya lang yung armormatte. Ayan. After mong punasan ng sponge na may armormatte, nasa mo ng microfiber towel. Tingnan natin ang resulta guys. See? Para na makabago ulit siya. Yes. Try nyo na. Order na kayo guys. Thank you for watching.